Inyans, no? Dito na ngayon sa may E-Mart, no? E-Mart Shopping Center. Ito may Inyans, no? Sa likuran ko may Inyans, no? Bali may Inyans, opening ngayon may Inyans, no? Opening. Ngayon may Inyans, no? Tingnan natin sa loob kung ano mga pwedeng bilhin dito para hindi na kayo pumunta sa ibang bayan, no? Like Lingayen, Pangasinan, o kaya Dagupan. Dito sa Binmali may Inyans, no? Opening na. Dito sa may Binmali, Pangasinan, yung E-Mart. Tara mga Inyans, no? Pasok tayo sa loob. Tingnan natin yung mga pwedeng bilhin dito para ano mga Inyans, no? Malaman natin. Tara. Ito siya mga Inyans, no? E-Mart. Ayan mga Inyans, no? E-Mart Shopping Center. Bali mention yung location niya dito sa ano? Sa may ito ng tulay. Ayan, papuntang bayan ng Dagupan yan. Ito naman, papuntang bayan ng Binmali. Ayan mga Inyans, so dito siya banda sa may ano, highway lang. Ayan mga Inyans, no? Kaka-open na ito mga Inyans, no? Tabi siya ng Boost Coffee. Ito na siya, kaka-open lang. E-Mart Shopping Center. Tara, pasok na Inyans, no? Tara. Bali mo yung available dito. Ito meron silang ano dito, floor mat dito. Ayan, available dito men. So yung mga taas men, no, meron ding available doon pero close no. Men, no, dito may tinda dito takuri, no. Ayan, takuri, no. Ayan. At tapos mga kaldero. Ayan. Hindi na kayo pupunta ng bayan ng Lingayen men, no, para mamili. Dito sa bayan ng Binmali, available ito E-Mart Shopping Center. Ayan. Dito ba so meron din ng kaldero din. Ayan. Ayan. So doon sa unahan may no, meron dong mga ano mga box, no. Dito ba so meron ditong mga ayan, mga lagayan ng mga plastic na lagayan dito. Ayan. Tingnan mo dulas doon, basa pa rin dito. Ayan. Ayan may Inyans, no. Ay, good morning bro. Video ko lang yung mga ano bro, mga paninda nyo para makita ng mga taga-bayan ng Binmali na kung pwede mabili dito. Ayan, dito mga Inyans, no. Ayan, so may binibindas ng ganito din, no. Ayan, ito yung sa mga pananim. At meron siyang walis dito, oh. Walis. Tapos meron silang urukan dito, oh, yung mga lagayan ng mga plato, tsaka yung mga damit, meron dito. And bali may ito yung mga ano, gamit pang bahay yung mga binibenta sa E-Mart Shopping Center. Yan mga Inyans, ha. Yan. Para mga Inyans, no, malapit lang. Kumbaga mga Inyans, kung taga bayan ka ng Binmali, hindi na kayo pupunta ng bayan ng Lingayen o kaya Dagupan para mamili. Yan mga Inyans. So, kaka-open na ito mga Inyans, no. Ngayon lang, December 11, 2025. Araw ng Huwebes, no. Huwebes na nag-open. Huwebes 1. 2 ito may yan. Ayan, lagayan ng mga labahan to. Tsaka ito naman yung timba. Meron din sila ano may yan, so mga ano dito, lagayan ng tupperware na malaki, lagayan ng mga damit. Ayan, meron din ano may yan, so yung ano ng pananim, pangdilig. Hello, good morning. Ito may yan, so meron din silang ano, yung mga maliit na pala dito. Ayan, E-Mart Shopping Center. May pala din mga Inyans, no? Pala. Yung presyo na yan, yung pala nito. Kano kaya itong presyo nito, no? Mga nakalagay naman na presyo. Mga nakalagay. Punta lang kayo dito mga Inyans, no? Bisita lang kayo. Malapit lang naman sa mga taga Binmali. Opening na siya. Ayan. Ayan, meron din siyang mga dito, oh, sa gamit pang tubig. Ayan. Pang motor to ito, yung mga pantali sa motor. Kompleto, maliit, may mahaba. Yan, dito lang sa E-Mart yan available. Tapos meron ding eskwela, no. Yan, mga gamit tong pang ano, pang construction meron dito, no. Ayan. Meron. Ito naman ang presyo nito, wala nakalagay na presyo dito. Wala, sukat lang. Ito naman yung bomba, oh, meron itong bomba, oh. Yan. Hindi bomba ng pampasabog, ha. Ano to, bomba ng mga gulong. Dito available to sa E-Mart, no. Tapos sa mga pang shower meron dito. Yan. Yan mga Inyans, no.
Kompleto man siya, kompleto, no? Kompleto siya, no? Yan, sa mga lababo. Yan. Ito may meron mga tools, no? Mga tools, meron ditong letter Y na tools. Yan. Pili lang kayo dyan mga yanyans, no? Yan. Tapos may martilyo din. Yan, may mitros, no? Kung meron kayo ditong bigyan ng regalo ngayong Pasko, kung meron kayong pagbibigyan, meron dito na kayo bumili, no? Mga mitros, mga tools dito, yung gamit, no? Gamit pang motor, no? O iba pa. Yan, no? Kano kaya itong D15 nila dito, no? Walang presyo. Wala bang presyo itong nakalagay nyo dito? Ay, meron pala. 55 yan. Meron pala 55 ang presyo nya. Yan. Okay. Tapos meron ditong ano, yung yan, para yung toolbox nya. Yung lagay ng mga toolbox, no? Lagay ng tools, no? Yan, kumpleto dito sa mga ano yan, gamit yung pang gripo. Dami dito ano to. Dami itong pwede mabili. Dito naman para sa mga pintor, no? Pintura. Ayan, may salamin dyan, no? Yes, para sa mga nagwi-welding yan, no? Meron din. Wapo, no? Ayan. Tapos yung mga brush ng pintura. May pintura din dito, no? Ayan. Grabe mga miyas, marami mabibili. Ito mga miyas, no? Pang kandado, no? Mga lock, no? Dito rin, no? Oh, kompleto to sa E-Mart mga miyas, no? Kompleto, no? Ang wala nito pagkain lang, no? Wala silang mga chichirya, wala. Kasi shopping center to. Pero yung mga ano to, kung mga gusto yung bilhin na panggamit sa bahay, ito mga no, yung ano to, bahay talaga. Bahay talaga tong ano to, gamit, no? Pagkain mga no, wala dito, wala. Pero alam ko may laruan sa mga bata. Ayan. Ito yung cashier niya, dito kayo magbabayad, cashier. Kasi dito naman yung no, ito yung ayan, mga ilaw, no? Ayan, ilaw. Ito naman yung hose, no? Hose. Tapos ito mga extension wire. Ayan, kumpleto talaga, no? Tapos yung saksakan din doon, mga ano, mabibili dito mga yan sa E-Mart, no? Tapos yan, mga electrical tape meron din. Electrical tape, flashlight. Ayan, gamit sa ano ng lamok, no? Yan, may tox din, no? Okay. Tapos meron din silang ano dito, yung kadina ng mga aso. Kung meron kayong mga aso, ayan, pwede kayo dito bumili, no? Sa E-Mart, no? Hindi na kayo pupunta ng bayan ng Dagupan o kaya bayan ng Lingayen, no? Dito lang sa bayan ng Binmali, meron na kayo mabibili. Hindi na kayo mapapalayo, no? Tapos meron itong mga yan, yung safety shoes, no? Magkano kaya to? May presyo kaya to? Magkano yung safety shoes niya? O yan, mura lang, 450. Ayan, no? Safety shoes, no? Panggamit sa mga construction, no? Ayan. Ito naman, meron pang gulong dito, gulong, oh. Ayan, gulong. Grabe, ang dami mabibili dito. Meron yung hanger, kumpleto dito, oh. Grabe, no? E-Mart Shopping Center. Dito na kayo. Ayan. Ayan, mga ano to, mga tabo. May tabo din dito. Ayan, tabo. Tapos lagay ng sabon, no? Tapos alam ko may laruan dito. Nasilip ko may laruan dito, eh. Tingnan natin yung laruan dito. Ito yung mga ano dito, mga ato kung meron kayong mga negosyo, yung paninda. Ayan. Pwede ito yung ano, lagay ng sauce, no? Ayan. Marami mabibili dito. Ito, lagay ng asukal, lagay ng gatas, lagay ng kape. Ito meron isang arinola, oh. Ayan, arinola. Kumpleto. Ayan, may supply. Ito, sabi ko kayo na may laruan dito. Ayan, mga bola. Ito yung bola mga inyans, no? Dito mga inyans, no? Ito yung mga gamit pang mga buhok, no? Ayan, kumpleto dito mga inyans, no? Ayan, pampaganda. Ito naman yung ano, yung yan sa mga ano yan, mga gamit pang bata to. Yan, mga hairband pang bata. Ayan, gamit pang bata dito. Tapos mga inyans, no, dito may mga baso rito. Tapos ito, gamit pang ano to, mga pang bag, no. Ito, pang ano to, yung pang sa mga palaro to ata. Ayan. Yan, dito yung mga liters, may mga ano dito din, mga
gamit to sa mga ano to, may mga number dito, pwede niyo itong magamit. Ito, may badminton din, no? And ito yung ano mo yan, yung ilaw yung ano, laruan pala, yan mga laruan. Ayan, kumpleto mo yan, so yan, laruan. Tumingin nyo, alkansya. Yan. Ayan, meron ding ano dito, yung pang hula hoop. Ayan, tapos may mga laruan dito pang regalo, December ngayon, kaya pwede kayong magregalo sa mga inaanak nyo. Yan, laruan, kumpleto rito. Ayan. Ayan, mga laruan dito. Okay, ayan, may ano din, may tawag dito, yung box cube box yan. Ayan. Gusto doon may ano din dito, mga baril ng pambata at espada. Ayan. Ayan. Ayan, may dinosaur dito. Ito, may mga tip dito, no? School supply dito. Ito din, may school supply din. Yan, kaya hindi na kayo pupunta ng ibang bayan, no? Para mamili dito na sa bayan ng Binmali. Available dito sa E-Mart Shopping Center. Yan, may band paper din dito. Ayan, no? May mga dirim na band paper dyan, school supply, no? Ayan, okay naman yan, no? Ay, doon pala sa likod may mga plato doon. Doon tayo. Ito may school supply ito, no? Ayan. Ito. Ayan, may mga baso dito. Kompleto mo yan, no? Parang ano to, school supply, gayet pambahay. Ayan, mga baso. Tapos, ay bro, isa to bro. Ayan, ito yung ano, mga baso dito. Ayan. Tapos doon may timbangan dito. Ayan, timbangan, no? Timbangan. Okay na? Ano? Ito. Mga kutsara din. Na ano ko ito kanina, no? Kaldero. Tsaka mga tawag dito, yung sangkalan. Meron dito. Tapos ayun. Ito naman kahit pang pantahi, no? Kompleto rin dito, no? Ayan, may mga cotton buds dyan. Ayan, kompleto. Ito naman, ito na, panghugas ng plato, kompleto. So yun naman yun, no? Yung taas hindi pa available. Hindi ko alam kung anong ilalagay doon, pero yun yung nakita natin sa loob ng E-Mart. Ayan, okay. Okay naman yun, no? Dito sa may E-Mart, no? E-Mart Shopping Center, dito sa may bayan ng Binmali, Pangasinan, no? Ay meron, no, yung available dito, no? Yung mga pwedeng mabili, no? Hindi na pupunta ng bayan ng Binmali, bayan ng Lingayen at saka bayan ng Dagupan, no? Dito lang sa bayan ng Binmali, Pangasinan, no? Mabibili nyo na itong mga kailangan nyo dito. Ako naman, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayo kalagayan. Bye bye mga Indians.